Hello everyone! Welcome back to my channel. At ngayong umaga, mag-review tayo ng isang product galing sa Lazada. Just want to say thank you also to our sponsor, Mr. J. Kilala mo na yan. Salamat sa mga suporta, sa tulong. Kasi nasira na yung air fryer namin, so eto, nagpadala siya ng bago. Seriously? So guys, sale po ito sa Lazada. So magandang presyo nakuha niya to. So tamang-tama, maganda para sa kalusugan natin. So buksan na natin guys. Voila! Ito na ang ating Kyowa Air Fryer model number KW3832. So yan na siya guys. Nice. Cooking modes preset, 360 air circulation, tsaka yung LED digital LED display na. So 7.0 liters ang capacity niya guys. So malaking na siya. So makikita nyo rito, ayan, pwede siyang pang french fries, pork, chicken, steak, cakes, shrimp, fish. Pwede raw din siya sa red na color or black. Tapos ang features niya, multi-function air fryer, can bake, roast, fry, and toast with 7 preset cooking modes. French fry, pork, chicken, steak, cake, shrimp, cooking modes. Tapos yun nga, 7 liters capacity, up to 200 centigrade. 2,000 years later. Great temperature siya guys. At digital LED display na. Use little to no oil for her healthier cooking with residue collect for mess free cooking. So hindi siya makalat guys. Yan siya guys. Mahigit 3,000 pesos lang siya. So ngayon bubuksan na natin. So makikita nyo, yan yung ito yung manual niya. So English siya guys. Ayan, maganda. So 1,700 watts, 230 volts, so 60. Ang bigat niya ay 6 kilograms. Capacity is 7 liters and 200 centigrade. Ang ano niya, ang max temperature niya. So yan siya guys. Ang description, makikita niyo dyan lahat. So English siya. Digital, how to use. So maganda siya guys, hindi China. Hindi Chinese ang pagkakasulat. So dito ko na lang sa plastic hihilahin guys. So lalayo nyo lang mabuti para hindi bumagsak. So ito na siya guys. Malaki siya. Jumbo. So makikita nyo guys, makinis siya, wala siyang gas-gas. May hawakan siya rito. Ayan. So ito yung pinaka cable niya nakasama.
So, pag i-release nyo lang to, hihilahin lang siguro dito. Pero nakatape pa siya. Tanggalin nyo muna yung tape sa tabi. So guys, yan. Hihilahin nyo lang pa ganon. Ang laki niya guys. Yun, 7 liters, kasyang kasya. Tapos makikita nyo, yun yung pinaka element niya, yung umiinit. Makikita nyo ba yan? Tapos yun yung pagkapaikot ng hangin, yung electric fan. Yung fan niya sa loob. Tapos wala na nga siyang knob, digital na siya guys. Dito, ipindot-pindutin nyo na lang. So, tapos ito, yari siya sa coated steel. Madali siyang hugasan. Ilalim yan, kung makikita niyo yung mga ginagamit sa rice cooker, ganun yung finish niya. Makinis, tsaka malaki. Pwede siguro dito maglagay ng pork belly, siguro sabihin natin mga 2 kilos, 3 kilos, tsaka isang big whole chicken pwedeng maglagay dito guys. So guys, ito yun, titesting na natin yung Kyowa air fryer natin. So bago nyo gamitin to for the first time, linisin nyo muna. So yung pinaka basket nya guys, ayan, hugasan nyo muna siya. Ang pagtanggal nga pala nito guys, nakikita nyo itong button na to, isilin nyo lang siya. Isilin nyo, tapos pwede nyo na siyang matanggal ang atin. So guys, yan, marinis na siya. So, tetestingin na natin. So, pasok nyo lang siya, makakarinig kayo ng click. Ayan, click. Ngayon, ipa-plug in na natin. So, 220 volts siya guys. Makakarinig kayo ng beep pag inon nyo yan. Ayan. So guys, i-preheat nyo muna siya ng 10 minutes sa kahit anong pagkain na lulutuin nyo. 10 minutes na preheat. Pagkatapos ng 10 minutes, ilagay nyo na yung pagkain na lulutuin nyo. Siguraduhin nyo lang yung cord is malayo. Nakikita nyo guys, yung Kyowa na matagal na sa amin yan. Kulang-kulang 10 years na yan yung toaster namin. So ito Kyowa din to. So guys, gagamit din tayo ng pang gram para sa french fries natin na lulutuin. So makikita nyo dyan kung ilang grams yan. 400 grams, 405. So siguro yung tingin ko pwede na ilagay lahat yan. 400 grams. So, i-turn on muna natin. Tapos, yung mode. Yan, 200 ang init niya. Maximum, dapat maximum heat for 10 minutes. Kailangan yung i-preset. Yan, 10 minutes. And then, nakita niyo ba yan? Chicken. Yan yung sign ng steak. Yan mga cupcakes kung magbe-bake kayo. So, nagiging 160 ang heat and 25 minutes.
Kung shrimp, hipo naman, ayan, 180 and 8 minutes lang. Ang isda, 180 for 10 minutes. Balik tayo sa french fries, guys. Ayan, french fries, 200 for 18 minutes. Okay. So, i-preheat muna natin ng 10 minutes. Pag na-reheat nyo na, pindutin nyo ulit yung power button. Ayan, nag-i-start na siya. So, 10 minutes. So, yung 80 na yan, bali, ima-manual nyo lang mamaya, dadagdagan nyo ulit ng another 10 minutes. So, preheat for 10 minutes, kahit anong pagkain lulutuin nyo. So, yan guys, naka, 6 minutes na. So, chachigin natin yung init. Andito yung init sa tabi niya. Ang dalawang tabi, mapakainit. Ito hindi gaano masyado. Tsaka na andito yung buga ng napakainit na hangin sa likod. Makikita nyo. Yan, dyan ang buga ng mainit na hangin. So, i-recommend nila na at least 5 inches sa lahat ng sides para nakaka-circulate yung hangin. So, antayin lang natin maging 8 yan. Tapos ilalagay na natin itong 400 grams na french fries natin. Tingnan natin kung ilang minuto maluluto to. By the way guys, meron nga pala itong safety features na pag hindi nakalapat ang basket, hindi siya mag-on. O pag nahugot nyo, kusya siya mamamatay ang power. Kasi may mga pagkain na kailangan baliktarin, kailangan haluin, so pwede nyo gawin yun. So magandang features nito. So guys, ang hawakan nga pala nito, andito sa side na to, wala dito sa tabi or walang binibitbit na ganun. So hinahanap ko kasi yung hawakan niya, wala. So ang hawakan niya yan, dalawang gilid nandito. So bubuhatin nyo rito. Okay guys. So pang importante na gamit pag mga luto-luto, ayan guys yung timer natin. So, pag nag-preset ka ng 10 minutes, mas maganda kung mayroon timer or sa cellphone mo. So, ayan na siya guys. 2 minutes, bali 10 minutes total. Ayan na siya guys. So, ang gagawin natin dito guys, hihilahin na natin. Kusa siyang namatay, di ba, nung hinila nyo? Umisunog siya ng konti dahil nga pagbago, naturalan daw yun. So, ilagay nyo muna sa tabi. Then, yung french fries, lagay nyo lang. 400 grams to. Tapos ikalat nyo lang siya guys. Within 18 minutes nakalagay sa pre-cook niya ng mga pagkain. Tapos saksak ulit natin. So, kanya nag-on ulit siya. Nag-automatics. So, ang gagawin nyo naman dyan, magpa-plus tayo ng oras. Hindi, 200 natin to. Yung init niya. Tapos ito ay gawin nating 18 minutes ulit. Ima-manual natin. Ayan guys. And then,
Sorry. Mali. French fries natin ulit sa menu. Ayan, French fries. And then, power ulit. Automatic na yan. 18 minutes for 200 ang init niya. So, antay lang tayo guys. So, ayan guys. 200 na heat niya. Tapos, 18 minutes para sa French fries. So, 13 minutes na lang. So, French fries, pag pinag-usapan, ito magandang sausawan dyan guys. Ayan. So, ketchup na mayroong mayonnaise. So, yan. Hahalo nyo, paghahaluin lang natin yan. So, 1 minute to go. Guys, malalaman natin kung yung 400 grams na French fries is maluluto sa 200 na iinit niya at sa 18 minutes. Ayan guys, luto na siya. So, tapos na yung time, 18 minutes. Check lang natin yung French fries kung naluto maya maya. So guys, ayan, kusa na siyang namatay. So, antay lang tayo ng mga 1 to 2 minutes para kung hindi pa luto yun, para hindi masayang yung init na nasa loob. Kasi medyo marami yung nailagay natin French fries. So yung 2 minutes na yun, makakatulong yun sa pagluto pa ng French fries. So ngayon naka 2 minutes na, so buksan na natin. So itong hinlalaki na to, pwede nyo itulak palabas. Yun, natin yun. Yun guys. So 18 minutes, brown na siya. 400 grams siyang luto siya. Makikita nyo. Ayan siya guys. Medyo tostado na siya. Malutong siya guys. Malutong. Ay, malutong na siya oh. Sarap. Sarap guys. Kaya na. Bye. Thank you. Sarap ba yun? Crunchy siya. Mayo. Walang mantika yan. Pwede na kayo tumayo. Walang mantika. Ginawa mo yan? Walang mantika yan. Say thank you to John John. Thank you for that. Air fryer. Air fryer. Kakain sila ng ano. Air fryer ang pangalan. Kakain sila ng French fries ang mga hoodies. So guys, I highly recommend na gumamit kayo nito. Napakaganda sa health nyo nito. Bata, matanda, kasi yung cholesterol talagang tutulo talaga yung mga fats. Talagang magiging makakatulong sa health nyo. So Lazada or sa Shopee, pwede kayong umorder nito. Lalo nit sales siya, almost 30% off. So yan po ang review natin sa air fryer model KW3832. So guys, thank you again for watching this video, and please don't forget to subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe para makagawa pa tayo ng maraming videos. Ingat po tayo palagi, and God bless you all.